Hello guys, today mag-unboxing ako ng aking headset. My husband buy me a headset kasi nakikita niya nahihirapan ako minsan pag may mga nag-i-LS, tapos kung saan ako pumupunta, sa kusina, sa kwarto, or pag nasa labas kami when we are in the car or naglalakad, nahirapan siya, yung tumitingin siya sa akin, ano daw ba yan? So he buy me a headset na Bluetooth. So ito po yun, JBL headset. So ewan ko kung magkano ang price nito sa Pilipinas, pero dito sa Sweden is nasa 2,300 kroner siya. Ayan. So i-unboxing natin to guys, ha. So nandito yung receipt. Ito ay binili namin sa El Gigantin, yung kanyang suki. So okay. So ito na siya guys, JBL Harman Bluetooth Reflex Contour 2. So ito siya. Then tatanggalin po natin. So dito po sa loob meron siyang manual niya dito. This one is extra na kung papalitan mo yung sa headset. So pili ka. Pero kung gusto mo naman na hindi mo napapalitan, okay lang. Okay. So this is JBL na headset. Reflect Contour 2. So andito po yung power. This is the power. So ipipress lang daw ito ng matagal. So nagkulay blue na siya. Pag nagkulay blue na siya, naka-on na siya. So may volume. This is the positive, the negative. Then, pag nag-connect, naka-blue. So, umiilaw naman siya. Then, yung kanyang, nandito naman, pag nag-charge ka. This one. Ito po. So, kung mag-charge ka, ito yung USB niya. So i-charge mo siya ng 3 to 4 hours. Yan ang sabi. So tingnan natin kung ang hirap naman ito. Ayun. So kailangan mo siya i-charge muna. So, ayan, may pangalan din siyang JBL. So, Reflect Contour 2 na headset. Ewan ko lang kung maganda to. So, titingnan natin. Kasi gusto kong asana yung sa iPhone niya.
na yung walang wire. Pero parang mas maganda kasi ito. Hindi siya malaglag. So, ayun. May manual siya dito. Meron naman English. Kompleto. Kung paano. Okay. So, actually, kahit wala naman manual, kasi pag nakita mo lang siya, malalaman mo naman, at saka, ini-instructan ka na doon pag, if you are going to buy in Ilgantin, sasabihin naman nila how to use it. And then, so, pag full charge na siya, of course, you have to remove this. Then, you have to close that. Nandito lang yung kanyang, sa side na very small. So, this is still connecting to my telephone. So, I'm going to off. Pag naka-red na siya, yan, disconnected na siya. Or, naka-off na siya. So, ganun lang. So, balik na natin. Thanks. Okay guys, so ganun lang. Thank you very much. Actually, nandito ako sa labas kaya ako naka-jacket. Kasi sa loob, ang ingay nila, they are watching movie. So, thank you.